4 babies ay kumikita ako ng at least 20,000 pesos. Hindi na yan masama para sa 5 days na kita. Kapag bibili ka ng Axie na iwuwuho mo, make sure na in-demand yung skills or cards nila sa marketplace. Para mo sure mo na mabebenta mo yung Axie ng mataas na price. There are two ways para kumita sa Axie Infinity Game. Una ay maglaro ka at kumita o mag-farm ng SLP coins at i-cash out mo yan sa peso. Pangalawa ay mag-breed ka ng Axie at ibenta mo yan sa Axie Infinity Marketplace. Pero hindi lahat na nagbe-breed ay profitable, kaya naman kung nagbabalak ka mag-breed ng sarili mong Axie, please take note ang 5 tips na to para ma-ensure mo ang ROI or return on investments mo. Ako pala si Christine at naglagay ako ng timestamp sa baba para ma-skip mo lang ang mga topic na gusto mong pakinggan. Unang tip sa pag-breed ng Axie ay ang capital planning. Kailangan mo i-compute ang total cost or puhunan na gagamitin mo. Bago ka kasi makapag-produce ng Axie egg ay kailangan mo ng 2 Axies or parents at ng napakaraming SLP at ng 2 AXS coin. At yung dami ng SLP na kailangan mo ay depende kung ano ba ang breed count ng Axie mo. Mas mataas ang breed count or if nanganak na yung Axie mo, mas maraming SLP ang kailangan. Pwede ka lang kasing mag-breed or mag-woohoo up to 7 times. Makikita mo yung current breed count ng Axie sa page niya sa Axie Marketplace. For example, kung virgin yung Axie parents mo ay kailangan mo magbayad ng 300 SLP coins sa unang baby Axie, sa pangalawang baby na ipoproduce mo naman ay 600 SLP coins, sa pangatlo ay 900 SLP, at sa pang-apat ay 1,500 SLP. Siyempre, kada baby din ay kailangan mo magbayad ng 2 AXS coin, at based sa latest price sa araw na nag-film ako ng video na to ay kailangan mo ng 53,000 pesos na puhunan para magkaroon ng 4 na Axie babies. At kulang pa yan. Kung sabihin naman natin na gagastos ka ng 17,000 pesos kada Axie parent, ang total puhunan mo na kailangan sa huli ay 87,000 pesos. From my experience, nung baguhan pa lang ako, in 1 round of breeding ng Pure Plan Axie with 4 babies ay kumikita ako ng at least 20,000 pesos. Hindi na yan masama para sa 5 days na kita. Pero, syempre, if you do it right, ay pwedeng mas malaki pa ang kikitain mo dyan. In other words, kung 87,000 pesos ang puhunan mo, ay make sure na ang total selling ng 3 or 4 Axies mo ay dapat mas mataas sa puhunan. Kaya naman sa simula pa lang ay dapat iplano mo na ang breeding strategy mo. Ideal, magkaroon lang ng 3 to 4 babies kada parents dahil kadalasan ang 5 to 7 breed babies ay hindi na profitable. Siyempre, may exception pa rin kasi depende pa rin yan kung ano ba yung Axie na napili mo na i-produce. I suggest na pumunta ka sa chiloxy.com dahil maganda at simple lang ang Axie cost guide na nasa website nila. Ang second tip naman ay gameplay matters. Tandaan mo na ang meta or ang gameplay ng Axie ay ang mahalaga. Walang bibili niyan kung hindi naman yan papalag sa arena. Kapag bibili ka ng Axie na iwuwuho mo, make sure na in-demand yung skills or cards nila sa marketplace. Para mo sure mo na mabebenta mo yung Axie ng mataas na price. At para makadecide ka ano ang una mong ibibreed ay malaking tulong dito ang website ng axie.zone. Makikita mo dito ang animal class na madalas ginagamit sa PvP. At in this case, according sa statistics nila, ay mataas ang winning rates ng aqua, plant, bird, at beast. Makikita mo rin dito ang skill na madalas na ginagamit kada animal class. For example, sa beast, ang sikat na skill or cards ay ang Ronin, Imp, Nutcracker, at isa pang Nutcracker. Pwede mo din i-check ang Axie.zone card tier list at kinakategorize nila ang top cards from A to F. According sa website ay kinoconsider nila ang attack, defense points, energy cost, and additional effects at PvP usage statistics nila. Ang top A cards for example in no particular order ay ang Blackmail, Spike Throw, Cleanse Scent, All Out Shot, Nile Strike, at iba pa. Pumupunta din ako sa axieworld.com Cards Explorer. Napaka-helpful nito dahil pwede kang mag-filter ng cards according sa class, body parts, attack type, at iba pa.
For example, ang pinakamataas na Axie attack card sa Axie game ay ang Risky Feather, All Out Shot, Crimson Water, Sinister Strike, Patient Hunter, Headshot, at iba pa. At ang pinakamataas na defense cards ay ang Slippery Shield, Shelter, October Treat, Woodman Power, Shipwreck, Sunder Armor, at iba pa. Huwag mo din syempre kalimutan na bukod sa cards ay napaka-importante din ng stat ng Axie. Kung gusto mo ng mabilis na Axie ay for sure Aqua at Bird class ang maganda. Kung mataas na moral naman ang hanap mo ay maganda ang Beast at Bug class. Sa Health or HP naman ay maganda ang Plant at Reptile. Kung hindi ka familiar sa sinasabi ko, I suggest na panoorin mo yung video ko na Axie Infinity for Beginners na nakalink sa taas. Pero syempre, ang magandang Axie ay may halo-halong traits ng mga good parts kada animal class. Kaya naman, halos lahat ng top players sa Axie game ay may mixed animals. Alam mo ba na pwede mong i-check sino ang top player sa arena games at ano ang Axie na ginagamit nila? Pumunta ka lang sa leaderboard ng Axie.zone. At makikita mo ang information ng top 100 players. Nung araw na nag-film ako, ang number 1 player ay gumagamit ng Reptile, Plant, at Bug Axies. Yung number 2 player naman, ang team niya ay ang Reptile, Plant, at isa pang Reptile. Pwede mong isa-isahin yung mga ibang players kung sinisipag ka at magkakaroon ka ng good idea ano ba ang strategy ng mga magagaling na players sa game. Lahat ng information na to ay napakahalaga para makapag-decide ka kung ano ba ang characteristic ng Axie parents na bibilin mo. Ang third tip naman ay ang Axie genes matter. Ano ba ang breakdown ng genes ng Axie na bibilin mo? Kung hindi mo to i-check ay silent killer yan ng mga diskarte mo kasi magugulat ka na lang na ang baby Axie na lumabas ay hindi according sa plano mo. Kada body parts ng Axie ay merong 3 genes type. Dominant, recessive, and minor recessive gene. Ang dominant gene ay may 37% probability na mapamana sa baby Axie. From my experience, chine-check ko rin talaga ng husto ang recessive genes and minor recessive genes dahil may 9% at 3% chance to na mapasa sa baby Axie mo. Para makita mo to ay pwede mong i-download ang Fricks Axie extension. At pag na-add mo na to sa extension sa browser mo, ay pag pumunta ka sa Axie Marketplace ay makikita mo na ang genes ng mga Axie. Ideally, ay magandang bilhin na Axie parents ay ang mga body parts or cards na pare-parehas sa dominant, recessive, and minor recessive gene. Pero dahil mahirap yan hanapin at madalas ay may kamahalan ay pwede naman din na kahit dominant at recessive gene lang. Pwede ka din pumunta sa Axie.zone Breeding Simulator. Sa page na to ay pwede mong ilagay yung Axie ID ng Axie parents, at makikita mo din dito lahat ng Axie baby possibilities. Siyempre, dahil napakahirap maghanap ng perfect parents kung iisa-isahin mo yung Axie Marketplace, I suggest na pumunta ka sa Axie.zone Finder. At pwede mong ilagay dito ang characteristics ng parents mula sa animal class, stats, breed count, at purity. Mas mabilis ako nakakahanap ng parents dito dahil nafi-filter na nila yung parent type na pwede mong bilhin. At pinapakita din agad dito ang genes breakdown. Kung umabot ka sa part na to, please do like and subscribe para sa iba pang crypto-related video. Ang fourth tip ay knowing the Axie selling price. Kung may idea ka na ano ang Axie na gusto mong i-breed, ay syempre, i-check mo magkano ba ang bentahan yan. Pumunta ka lang sa Axie Marketplace at i-select mo ang characteristics ng Axie mo mula sa animal type, breed, pureness, stat, at body parts. Makikita mo dito yung kaparehas na Axie sa marketplace. At makakapag-decide ka magkano mo ba dapat ibenta yung future baby Axies mo. Huwag mo din kalimutan i-consider ang 4.25% selling fee sa Axie Marketplace. Ang panghuling tip ay ang breeding method and morphing.
Actually, hindi to tip, pero it's good to know as a breeder. Una ay hindi ka pwedeng mag-breed ng mga magkakapatid na Axie. Pero wag kang mag-alala kasi may paraan naman para hindi ka bumili ng napakaraming Axie parents. Para maiwasan mo ang problema na to ay pwede mong sundan ng ABC looping method. At ang kailangan mo lang ay 3 Axing puhunan sa simula. First step ay i-breed mo lang yung una at pangalawang Axie. Tapos, yung isang anak nila ay i-breed mo sa pangatlong Axie mo. Tapos, yung second set na babies ay pwede mong i-breed sa isa mo pang Axie. Pag sinunod mo to ay meron ka ng unlimited Axie cycle. In summary, ito lang loop na to ang pwede mong gawin. Lastly, tandaan mo din na after mo mag-breed ay magkakaroon ka ng eggs sa inventory. At mag-morph lang to to adulthood after 5 days. At fun fact lang na may mga Axie na hindi na kailangan ng SLP para mag-breed. Ang tawag sa kanila ay ang Neo at Origin Axies. And that's all for today. Sana may natutunan kayo sa video na to at magkita tayo ulit sa susunod na crypto topic.